Ayun, sakto meron pang atang bak, Andres. Punay pinakasaksak to lang bak. Napay kakuha nyo. Atak! Tao po. Tao po. Tao po. Yahoo! Sino man nga tayo? Kabuloy man nga tan? Tao po. Magandang umaga po. Ba't ano kailangan mo, miss? Wala kaming tindang yelo. Hindi po ako bumibili ng yelo, ate. Eh, ano ang sadya mo dito? Dito po ba ang bahay ni Andres? Oo, bakit? Anong kailangan mo sa asawa ko? Kabit ka ba niya, ha? Kabit agad, ate. Hindi ba pwedeng may kailangan lang ako sa kanya? Wala siya dito. Bakit? Anong kailangan mo sa asawa ko? May pupuntahan lang sana kami. Ah, ganun ba? Oh, Mercedes, what are you doing here? Nice. Is there a problem? Tara, Kuya Andres. Bakit? Saan tayo pupunta, Mercedes? Dun sa sementeryo. Apay, ano di ko yung sementeryo lakay? Kung gusto sa agalwad ka, isinak na tarakong mo. Ayos lang sulat yung mga teatang bakal. Mukhang ti atak. Baka sa baliti ka nung jay. Rabong ka. Punay kamot ko ng bakal. Tapi ang tiwalang kanya. Tara na, Kuya. Tawagin natin si Baak. Ngayon na ba, Mercedes? Oo, ngayon na, Andres. Hindi pa kasi ako nananghalian para tamang-tama madami ako makain. Maski, tara na. Ne, apay din baga ka pumayag akong lakay? Ikaw babae, bakit ka sumasama sa asawa ko at kay Baak? Ang sarap kasi nilang kasama, ate. Masarap daw. Baka ibang sarap yung nakalap mo. Ayos ka. Punay lagi nga pinagpanpanunot mo na ya bakit? Agtal na ka. Niraman niyo pa iti kaloko natin ubing, ha? Ubing pa yata bakit? Bakit malatan? Nakapsulat yung boses na, sukas na ubing. Hindi ka naman yata papayagan ng asawa mo. Sige bakit, payagan na kami. Makaram naman kami ng teatang ulit ni Mercedes ay. Sigurado nyo lang atang tikanan nyo, ha? Paris-pisang ka. Kung bakit, sure na sure. Tara, Mercedes. Sige. Hoy! Adyung baga kalakay, sinak talaga tatarakong mo na sa bali aramidin nyo yung sementeryo. Kung bakit, Frances. Tara, Ay na po. Hindi magtudon. Magring-ring at italtalong ko. Bakit bigla-bigla ka naman nag-aaya, Mercedes? Nasarapan kasi ako dun sa kinain natin, Andres. Gusto ko ulit makatikim. Talaga, Mercedes? Matanong ko lang, hindi ka natatakot na kumain ng atang? Hindi naman, Andres. Bakit mo ba natanong? Wala lang, matanong ko lang. Tara na nga. Ay na. Bak! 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 Dito ba ang bahay nila, Baak? Hindi siguro. Oh! Pay Andres! Kadwa mo ni Mercedes. Aragta ka lang magkayam. Hindi ka pagsasao. Mutaling ka nga talaga. Hi, Baak. Good morning. Same to you, Mercedes. Yeah, boy. Dapa pa nantay, Bak. Din naman ni Andres. Apud-pudo. Punta tayo sa sementeryo, Baak. Anong gagawin natin doon, Mercedes? Tara, kain ulit tayo ng atang. Masarap eh. Bak, umasan na si ka. Ngayon na ba, Mercedes? Ha? Oo, baka may makauna sa atin. Maubusan pa tayo. Ano, Andres? Fight? Ano na, Bak? Sakto jak pinangan. Hintayin nga rotin, ha? Tara, Mercedes. Sige, tara na. Yummy. Ay, baka maulan na tayo. Patakan nyo, nagpaiglaki na magpagnanyabot. Tamang-tama, wala pang tao. Tara na, maghanap na tayo. Andres, Baak. Yeah, boy. Sige, hintayin.
Sama eh. Mercedes, bukti ata tayo ngayon ah. Bak, kawanay. Naunaan ta tayo. Tingin pa tayo banda ron. Baka may natira pa. Sige, tayo dyan Andres, baka dadyay. Sige, mabisin na una natin kadwatan. Tara. Sige, tara na. Ayun, sakto meron pang atang bak, Andres. Uli, pinasaksak to lang bak. Napay kakuha nyo. Atak! Ay, dun. Mercedes, dahan-dahan lang, para ka namang maubusan. Kaya nga, tatatlo na nga lang tayo. Ay, gusto nyo ako eh. Bakit pala hindi natin sinama si James eh? Tsaka na natin isama. Ang lakas naman kasi kumain nun. Sabagay, tama ka. Pag sinama natin yon, baka maubusan tayo. Tumpak ka Andres, man tayo din. Sana all. Sarap. Ha? Ay, label. Oh, nagbatot ka ha. Punta ka ma, haspalan ako. Hindi ka lunok. Lagda tayo mga mapalito ya. Takaw nyo naman. Uy, sana all. Hay, solve na naman ang pananghalian ko. Ayos ba, Mercedes? Ayos na ayos, Andres. Buti na lang nalaman ko yung ganito. Makakatipid ako nito. Tara na, baka may makakita pa sa atin dito. Sige, tayo ba? Baka gurukuray ni bakit kom. Baka mabisin pa yubing kom. Kiyawida mo na ati atang Andres, tadakanin na jubing mo. Ayun na. Taglayin ka nga talagang ba? Ang bright-bright mo talaga. Nandiyan ni Andres, target lock, daga Simon tayo sa yawid mo. Sige, bago tayo gawin, tagakata. Ay, busog na naman ako. Sira na naman ang pagdadayat ko. Okay lang yan Mercedes, at least busog ka, di ba? Sa bagay, may tama ka ba, Ano? Yung taon, no? Yung taon. Sige, tara na Mercedes. Sige, tara na. Next time, yayain ko kayo ulit. Sige ba? Basta ikaw, Mercedes. Ana, agtungtong kayo pa, nung mali tayo agawid ay. Uy, maraming damit ah.